Magandang araw mga kapadyak, ako nga pala si Rani, ang inyong Tito Rhan, nagbabalik. Ngayon ay ipo-full setup natin ang aking between. Papalitan natin siya ng 11 speed, pati ang crank niya gagawin nating 50-60. At ang gulong niya gagawin nating aero na litepro. Halos lahat ay papalitan natin, bali ang matitira lang ay ang body o batalya ng ating bike. At kaya panoorin nyo ang video ito para makita nyo kung paano natin i-set up ang folding bike na between.